Hi guys, it's me Diane and welcome back for another video. In today's episode, I will be unboxing and review this Bobbot cordless vacuum cleaner. Sa mga ka-homebodies natin dyan na wala pang vacuum, this is your sign. Gustong-gusto ko na talagang bumili ng vacuum. And good thing, Bobbot reached out to me to send this product para i-review itong kanilang cordless vacuum. They are on Shopee, so yung link nitong item na to, nitong cordless vacuum nila, will be down on the description box below. So check nyo na lang doon. Just a disclaimer guys, this is not a sponsored video. I am not being paid to make this video. Sobrang bait lang nila to send this to me and share with you my thoughts regarding this vacuum, kung magugustuhan ko ba siya. So this review is 100% my thoughts and 100% honest review. So wag na nating patagalin, i-unbox na natin siya. Sabi ko nga sa inyo guys, this is on Shopee and it is priced at 2,099 pesos. So, kung naghahanap kayo ng vacuum na cordless or rechargeable, check nyo yung link sa description box below. One thing na nagustuhan ko dito sa vacuum na to is that cordless siya or wireless. Kasi sino ba namang may gusto ng wires at mga cords, diba? Taas ang kamay. At sobrang bonus pa yung color ng vacuum na to. Medyo ano siya, minty, mint green, pero sobrang subtle lang ng color. So, ito yung unang makikita natin sa box. Hindi ko alam kung anong part to ng vacuum. Basta ilagay ko muna siya dyan. Ito yung long flat na pang suction. So, here is the manual. It is written in English. So, okay to. Mamaya ko babasahin. And this one naman, okay. So, dalawa yung manual niya. This one is written in English and this one is yung Chinese. So, very good kayo doon. So, ito yung para sa floor. Yan, ganyan siya. Ganda talaga ng color. Alam niyo naman guys na favorite color ko yung mga gantong shades ng green. As from what I remember, medyo mas maliit siya kaysa dun sa normal na head ng vacuum. And nandito rin yung charging cord and adapter. Ganyan yung itsura ng dulo niya. And last is yung vacuum mismo. Wow, sobrang ganda. Ito siya guys. Cute. And guys, hindi siya mabigat. Oh, Hindi naman sa hindi mabigat. Hindi siya sobrang bigat. Alam mo yun, hindi siya nakakangalay. Ano ba to binubuksan? Yun. So, para siya mabuksan, kailangan nyo siyang i-twist pa counterclockwise or papunta sa left. And yan, pag tinanggal natin, nandito yung filter niya. Parang may rubber seal siya doon para hindi mag-leak. And kung i-close mo na, i-twist nyo lang siya papunta sa right. Ang ganda! So, it has a powerful motor with 12,000 PA. So, yun sa mga vacuum yung ganong PA. It is very lightweight and totoo, very lightweight siya. Paano ba to? It has 2-mode suction setting. Yung isa is yung standard and yung isa naman is yung powerful setting. It is also compact and easy to store kasi nga, tingnan nyo, natatanggal siya ng ganyan. Unlike yung mga traditional natin na vacuum dati na sobrang laki, sobrang dali lang niya i-store. It has 2 head option nga. So, ang una is this one, yung para sa floor. And next one naman is yung long flat. So, this one naman, pwede dun sa mga gilid ng walls or sa car. Makita ko din pala sa inyo guys, yung ilalim. Ito yung floor brush nila. So, dito, meron siyang very soft na brush. And then, may mga rollers dito or gulong. Tapos, ito, nagsuswivel siyang ganyan. Dito siya humihigop. Itong kanilang dust collection capacity is very large at 1.5 liters. So, marami siyang malalaman ng mga dust and everything na makukuha niya. And lastly, it has a battery capacity of 2,200 mAh that will last you to 40 to 45 minutes of usage. So guys, sa first use, kailangan muna natin siyang i-charge, i-fully charge before trying.
So, i-charge ko muna siya and babasahin ko yung manual. O, diba? Nagbabasa ng manual. And I will be back para i-try na natin siya. Okay guys, testing na natin itong vacuum. And nag-ipon ako ng mga dumi dito sa kwarto. Yan guys, yung dumi may mga buhok, may agiw, sa mga dust. Tapos, dito sa dulo, mamaya gamitin natin yung flat na suction or flat na head. Ang gagamitin ko munang head is yung pang floor or yung floor brush. Let's turn it on. Nakita nyo ba yun guys, kung paano mag-suction yung vacuum? Isang daan lang niya, nawala lahat yung mga nilagay ko na hair and mga dust. So, good job. Ngayon, itry naman natin yung mga nasa gilid or yung mga nasa side. At gagamitin ko naman ngayon yung long flat na head. Nakita ko sa inyo yung mga nakolect niya na dumi. Nandito siya lahat sa cup. So, ngayon ito naman yung i-testing natin. Yan. Ang gagamitin ko lang ulit is yung standard na suction. Sobrang galing guys, nakita nyo yun, isang daan lang din nung vacuum. Nawala na agad yung mga dust. So guys, yan, yung duming na-collect niya. Nandyan siya lahat. So, napakarami pang space. So far, nagustuhan ko talaga siya kasi hindi siya ganong sobrang ingay. So, napakadali rin niyang gamitin. Ang daling magpalit ng mga heads. Tapos, diba, napaka-handy niya. Ganyan lang siya kaliit. Pag ito yung gamit yung head. Now, itry naman natin dito sa table ko. Tapos, kapag hindi nyo siya ginagamit, pwede nyo siyang ipatong lang ng ganyan. Kasi meron siya ditong parang foot. Yan o. So, pwede nyo siyang ipatong lang ng ganyan. And that's it for today's video, guys. I hope nakatulong itong video na to kung naghahanap kayo ng vacuum na bibilhin nyo from Shopee. Or naghahanap kayo ng something na pwede nyo iregalo sa inyong mga mommy or sa inyong asawa, para hindi na sila mahirapang maglinis ng bahay or ng kotse. Para sa akin, the Bobbot Cordless Vacuum Cleaner is a great option. So again guys, kung gusto nyong bumili ng same vacuum na na-review ko, link will be down on the description box below. So that's it guys. Kung nagustuhan nyo itong video na to, make sure to give it a thumbs up, share, and subscribe to my channel for more videos and updates. Thank you guys for watching and see you on my next videos. Bye!